Kapas Tarlac, no? Anong oras kayo umalis? 7:30. Umalis kayo galing Kapas Tarlac, 7:30. Ulitin ko ha, hindi ka kinukulam. Kahit nagpagamot ka sa online, maraming salamat pa rin sa kanya. Dalawa naggamot sa'yo. At hindi ka, ano ba tag nito? Hindi ka sinaniba ng mga, ano yan? Elemento. Hindi, masamang espiritu. Una, dinemo kita. Sabi ko, wala siya dyan sa katawan mo. Umalis siya. Kasi masamang espiritu eh. Natatakot siya sa liwanag ng Diyos. Kinabit ko to sa asawa mo para gamitin ni medium. Ang masama, nakakita siya ng blue, biglang nagising ang diwa niya. Nagbago boss ng nanay mo, kalit-lit, di ba? Pero hindi ko na i-upload yung video nyo. Kasi ang gusto ko talaga madampot kung sino ba tong lintik na masamang espiritu nito, ewan, etc., etc. Ngayon, mabuti na lang, pinahintulutan ng Diyos. Pagdating sa anak mo, nakita niya kung paano ko kayo dinemon, di ba? Tinanong kita. Ikaw ang tatanungin ko. Pag sinabi kong babae ka lalaki, anong sasagot mo? Dapat babae, di ba? Tatanungin kita kung kilala mo si Kristo, dapat sagot mo lang, oo. Ngayon, tatanungin kita kung ilang taon na. Natural. Sabi mo, ilang taon na siya? 27. Natural. Alam ko naman may anak siya dahil sinabi niyo na kanina sa akin. Tatanungin ko kung may anak siya. Paano natin may susunod yung tanong? Yung pangalan niya nga, hindi niya na alam. Ilang beses ko tinatanong, diba, naririnig mo, dahil nakadikit lang yung kamay mo, iyak siya ng iyak. Tapos tinatanong ko, bakit siya umiyak? Ano sagot mo? Di mo alam. Bakit ka umiyak? Basta't may nakita ka lang na maliwanag na dilaw. Nandun ka sa langit, diyan sa ulap. Ang Diyos yun. Pangalawa, ilang beses ko tinatanong kung anong pangalan niya, hindi niya alam. Ilang taon na siya, matanda na. Saan siya nakatira? Sa labas lang ng bahay. Baka may pinutol kang puno. Mga buko. Kaysa paulit-ulit ko tinatanong anak mo, di ba? Tapos, hindi naman siya nasaktan, papel lang nakakabit. Ang init-init. Tapos tinatanong ulit siya, bakit ka umiyak? Hindi ko alam. Oh. Tapos, tinatanong kita, blanco utak mo, di ba? Maraming salamat. Anong pakiramdam niyo ngayon? Ayos lang. Ilang taon niyo na pala sakit yan? Taon na ba? 2019 na pa kayo yan. Tapos, salamat pa rin sa mga nagamot sa online sa Bicol. Maraming salamat sa mga gagamot nyo at saka doon sa online nyo. Sino ba yun? Taga dito lang? Ewan ko, na-search lang din po nung anak ko. Taga saan daw siya? Taga lugar niya? Cavite. Cavite? Anong pangalan niya? Nakalimutan na po namin. Ilang beses kayo ginamot niya sa online? Isa lang po. Yan yung taga Bicol. Siguro mga 3 kasi sa ospital. Yung nasa hospital po kami. Yung sa Bicol. Pero maraming salamat pa rin sa kanila, ha? Yung isa, hindi elemento. Sige, natural, maitim. Baka nasabi niya elemento. Pero bumuka sa bibig ng anak mo. Sa'yo nga, naging boses bata ka. Kaya nga tinatanong ko yung anak mo kanina. Kanya ba boses nanay mo? Kanino na pa natin siya kausap? Boses siya, natural naman. Kaliit-liit, parang inipit na, parang bit, hindi mo maintindihan. Diba? Naririnig mo yun. Kasi gising ang diwa mo eh. Medium na sila eh. Hindi natin makuha sa'yo dahil sinabi ko wala siya dyan sa loob ng katawan mo. At saka napakahina kasi ng physical mo eh. Tsaka sobra kang gang, para kang papel. O ngayon, talo mo pa yung asawa mo. May lipstick ni mukha mo, nagbago na kulay mo. Lumiwanag na yung mukha mo rito. Naging pogi na ho kay sir. Tandaan mo yung sinabi ko sa inyo kanina ha. Alam niyo yung sepertino paano gamitin, pati yung pinuturo ko sa inyo. Hindi ko nasasabihin dito sa video. Pagkalipas ng 4 na araw, sabihin niyo sa akin kung anong nangyayari sa at dumi niya ha. May gamot ka pa dyan sa katawan mo? Yung binigay sa'yo ng medisina? O sige, okay lang muna. Ubusin mo, sayang. Nandiyan pa naman yan, di ba? Ubusin nyo. Kasi nakakainom naman kayo ng normal na tubig eh. Yun lang. Maraming salamat. Taga-Kapas kayo, di ba? Maraming salamat. Anong pakiramdam nyo ngayon? Ayos na po. Maayos na. Antayin mo na lang ako at kung gusto mo, dito na lang natin sabihin, off na natin tong camera.